akong nagkalat doon, man. Oo na ba? Simula na ba? Kumusta yung mga mag-aaral? Ngayon, simulan natin ating online class ngayong linggo. Dadaanan natin ng mga memes. Nag-aaral ba kayo? O ulitin nyo na lahat ng sinabi ko. Pero alam ko sa pagtuturo sa mga teaching principles, alam ko merong ibig sabihin yung kung bakit pinapaulit sa'yo. Parang pinapakita na kasama ka. Basta aralin nyo na lang sarili nyo. Sinabi lang yun na isang teacher sa akin. Tungkol yun sa ating dating video sa Vincentiments. Simulan na natin mga mag-aaral. Hindi na ako mag-uniform o rekta na. Galing kay Gabriel. If you remember this, walang pasok. Oo nga pala, di na tayo nakakatikim yan ngayon dahil nga araw-araw na walang pasok. Nung nag-aaral ako, okay lang sa akin yung 2-3 araw na walang pasok. Pero kung isang linggo, alam mo, wasak ang puwet mo pagpasok. Lahat na na-iskipan nyo, ibabagsak sa iyo na isang araw. May tamang balanse din yan. Sunod, galing kay Kuzugaki. Ngayon, paano ito sumulat yung pangalan mo? Head down, tapos sisilip ka. Sisilip ka doon. Okay na, kanina pa ako, 5 minutes na ako lang ganito eh. Huwag ka umiyak. Grade 1 to grade 4 kids. Ayaw ako maging cleaners. Gusto ko na umuwi, gusto ko na maglaro. Parang di ka naman tropa eh. Pucha, pag ako nagsulat sa blackboard, kahit hindi ka maingay, susulat kita. Tama na. Sunod. From Jet. Pala nauso nga pala to. Eh, tinadhana ba na magkaroon ng COVID si Tito Bong? Nandito na ang virus. Sunod, magaling. Galing kay Ed. Hindi na ako magpapatay ng subdivision dahil ako na ang subdivision. Yan ang may pinag-aralan. Yan ang matalino. Yan maraming research. Sunod, wheelchair ng mahirap, wheelchair ng may wheelchair yung PhilHealth Mafia mo. May apoy-apoy pa yan. Meron ba yung may nitro ba yan? Parang sa GTA. Naka-RTX 16,000 yan. Wheelchair ng corruption. Sunod, lahat kayo, kayamanan, kahirapan, corruption. Nakakalungkot. Nakakasama ng loob. Sunod, galing kay Angela. Anong kailangan pasok pa? Nalaglag yung lola mo sa second floor po. Kung hindi lagpas na 1 billion yan, wag mo akong kausapin. Lalaro ako dito. Na napunta ang iyong kayama. Edited ba to? Talaga yan. Hindi ko na sa panahon ngayon, hindi ko na alam kung ano yung edited sa hindi. Baka mga deepfake dyan. Sunod. Galing kay Yehe. Paano na kaya? Gising na sadya. Nasa toro pa yan. Ang editing ng kahirap. Kala ko di ako matatawa sa mga ganun kasi alam ko ginawa na yun dati, yung nagdadalawa na kanta. Pero syempre bored ang tao ngayon. Naiintindihan ko yan. So, ulit-ulit po. Parang korupsyon sa Pilipinas. Paulit. Galing kay Karma Kayawa. Ano mga pinag-aatupag nyo, ha? Kesa mag-aral sa online class? Look right in my eye. My first love, my heart for the first time. Baby, wag ka nang mag-alala. Siya naging binata sa isang mahilig sa mga dalaga. Sunod. Maraming salamat. Ito, naging positive nga pala siya. Buhay yan, kayo mag-alala. Sunod. Galing kay Julius Senpai. Ay! May jumpsuit. Mga international na. Hindi ko to alam. Pero yung Angel lang alam ko eh. Hindi ko pa Angel eh. Emo Days! Saan? Sino ba? Pepito! Emo Lotto po. Ang swerte mo nasa paligid lang. Tawa. Sa paligid lang natin ang virus tulad nangyari kay Tito Bong mo. Sunod. Galing kay Sele Gabar. Pinag-isipan mo mabuti yan ha. Importante na sinubukan niya. Ang mukha niya yung sa GMA na artista, no? Parang Singapore dahil sa suot eh, no? O basta Southeast Asia. Pero di ko nakikita yung pangalan kahit i-zoom. Sayang po. Pwede sana natin practicein ng pag-ihip niya ng kandila po. Hoy, online class, makinig kayo. Sa guro nyo, puro kayo kabastusan. Sunod. Ilalagay kita sa noisy. Sige, puro kayo pangalan mo dito. Kaya, lalagot ka. Ilinis ka mamaya. Online learning lang kayo. Ano, ha? Pagbabayari mo akong tuition, ha? Makikinig ka pa? Carlo, ba't di ka sumasagot? Pwede na po ba ako sumagot?
Nay, ang pinaka nakakatakot mo. Tsaka may higad pa yan, lagot ka. Sunod. Yan ang tunay na kahirapan. Susulitin ko yan tuition mo sa ayaw ko gusto ko. Kung hindi ka ibabagsak ng teacher, babagsak kita sa sahig. Yan ang tunay ng mga magulang ng Asya. Sunod. Galing kay PewDiePie. Yan manatala. Palo ka sa nanay mo. Latong Tito Bong. Pinagdadasal ka namin lahat. Galing kay Good Job Not ba? I want nobody. Bigyan ng sampi na yan. Sunod. Galing kay Pulpul, yung mga hayop na tumatakbo sa kalsada. Mga hayop. Oh, nga pala, narinig nyo ba na ginawa ng adobo kasi na-stress yung lecheng ostrich. Lagi na lang adobo ang punta, ha? Sana lahat na nasa stress nagiging adobo, no? Gusto ko sa Pilipinas, matik adobo agad ang punta mo pag namatay ka. Caldereta, minudo adobo. Kasi adobo kasi dalawang sangkap lang kailangan mo, di ba? Namuna ka lang kung biro-biro lang yung talagang kinahan nga siya ng mga tambay. Leche, kalungkutan to para yung korupsyon sa ilalim. Online class ng korupsyon. Siyempre, hindi lahat. Alam ko iba dyan na masyadong mainite ng ulo. Sana lahat ng korap madikitan ng virus. Galing sa MyPay habang may tatsol ko. Kung ganito alaga ng tatay mo, mayaman na kayo. Sunod. Karma kayawa. Parang kay Bilis. Yung madalis. Teka lang. Ilalagyan lang siya ng sando. Di ko alam saan galing yun, pero maraming salamat. Gusto ko lang sumaya, diba? So dami nakaka-canceran ngayon. Galing kay Dande. Isipin mo sa Taguro nga nagsusot na helicopter kaya na isang mahinang nila lang. Tama nga naman. Huwag na nating dagdagan ng mga kaso dito. Kaso ng korupsyon, kaso ng mga virus, hindi nakikinig. Kahit mga politiko, di nakikinig. Leche, sunod. Galing kay LOL. Wag! Kala ko sasampalin eh. Ay, lagi ka pa naman. Yun lang gusto pagmamahal ni Tito Hari. Alam ko ginagawa mong lahat. Alam ko tatanggalin na kata sa noisy list sa Tito Hari dahil sa kanong good boy. Sunod. Galing kay Pepsi. May chick sa tabi, she's out. Vic Makina sa... wag mo ako pero wag mo ako pakinggan. Nasamid lang ako sa laway ko. Galing kay Block. Filipinos when they put songs together. Ayan na. Narinig mo ba ang gate nyo? Ito lang, sila basa ng mga gatekeeper. Sige na, hindi na kami mag-enjoy. Kahit naman iba na kukordiyan ako. Pero po siya, kasiyahan lang naman nila yun. Pero sige, kung alam mo na ang mga hari tayo ng komedya, di ba? Sige na, hindi ko na-enjoyin. Hindi na ako tatawa. Sige na, para cool kid, edgy na din ako. Sunod, galing kay Jem. Iba na pati game, kahit isang saglit. Ano naman nangyari sa kanila, sa batang to? Nagtutuloy-tuloy pa ba? Alam ko, check na natin. Ano pa rin? Pero ano na, ang hina na ng views nila. 8 hours ago, di na ganun kalakas. Siguro, syempre, nagsawa na. Okay lang, kumita naman na sila dyan at magaling. I'll never go back. Ba't narinig ko lang yung voice ni Tito Baron? Sobrang lakas niya. Talaga! Kaya gamitin natin intro yan. Total, hindi nyo ito ginawang video. Sunod! Gagamitin ba tong poster sa mga subdivision niya? Sunod! Galing sa CTFU Marawi. Hey, y'all, come look at this. Shaggedy shop pop, shaggedy shop pop, shaggedy shop Laugh pop. trip. Nako! Sobrang laugh trip na naman. Yo, Robert Wayne po! Putang ina. Ano nangyari? Ayaw ko na, tara! Aray ko. Ilang beses ba? Galing kay Enz. Ito yung kumalat, 150,000. Tingnan natin kung matatawa ako kasi elitista ako at gatekeeper ako sa mga komedya sa internet. Sa mga lahat na nag-vote dun sa Reddit natin ng tungkol dun sa komedya. Yan, tingnan natin. Gusto ko maging proud sila sa akin.
Medyo malayo yung beat para sa akin. Hindi ko alam. Gusto ko yun. Kasi syempre bago at luma eh. Ikaw. Ang layo eh. Ikaw, ano nga ba yung kata? Ikaw, hinihintay. How could you say it? Parang, hindi ko gets eh. Pero basta kung masaya sila, okay lang ako. Masaya na rin ako para sa kanila. And that's it. Ayaw ko talaga niyan. Okay, dito bias lang talaga. Ayoko lang talaga ng mga kanta niya. Oh, meme na yan, diba? Sakto yung bagsak, ha? Pwede na. Every color, every hue is represented by me. Tayo pwede. Ano, sakto na. Magaling. Ako sumasa. Alam ko to! Na-feature na natin to! Mga konnichiwa! Labas! Boku wa surete! Ano ba yan? Yan ang tunay na meme. Memerist. Alam na namin yun pa dyan. Who cares, baby? Diba? Who cares nga naman kung nakakatawa o hindi. Kung nag-enjoy ba doon, masaya na ako. Pero yung Leche Robert Wade na yan, hindi naman yung Robert Wade yung joke, diba? Hindi yun yung punchline. Yung punchline yung video bago yun. Kaya punyeta pa rin ng Robert Wade. Ang sarap ng feeling na alam mo yung kasunod kasi narinig mo na yun. Parang, ako lang nakakaalam ng komedya. Gatekeeper, di ba? Meron pa ba? Meron pa, akala ko tapos na. Tapos na, sunod na. Pang huli. Hoy, isang sirena. Tuklasin natin ang siya. It all interconnects. Diba? Nagko-connect din yung mga kanta. Diba? Narinig ko na rin yung tugtog at doon na natin tapusin ang mga memes ngayong linggo. Ano, nakikinig ba kayo dyan mga bata? Yung tito mo ba yung nasa likod mo? Bakit parang pinagpapawisan na siya? Anong ginagawa nyo dyan? So, bago natin tapusin ang ating klase ngayon, huwag nyo tayo like, share sa mga online klase nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Guro nyo na mamaalam. Ano ba isa na to ha? Yung Alt-F po. Huwag nyo utuin yung mga teacher nyo ha, lalo na sa Zoom. Alam ko boomer iba dyan. Pare-pareho lang tayo nag-a-adjust.